pakikuanan ipin makagawa kayo dinanyeng imolan katawan ay atiyo mamagsiyasat kopin ikayo ikongan king balang dapat yu wapin banten yongan ikong sabla ongen idaramdam pakikuanan ipin ing misadsod kongan king burin aning Diyos king bayo yang gawan ing balang katawo wake kong dagan ing kapibabatan king pamanuparan mengat muan kababan ding kasarilinon lawen yut bat iwan mababang ibiyeko o antimong ayemplo king pamagaraliw nung nuyang mababa pakatanda niyo wakaren yay mana kakalingwan niyo wamakiyabe kopin king burining Ginoo baning kapayapan nga natanggapan niyo ang giyang naning atiyong segwadaning yato uling atiyo nako king lagyo ning Ginoo nga naeyo na kit patangalon koreting matayo ke kayong tondonan uling kayabeye ing Diyas amig lalang anyay kong sabla magtapat na kongan king ulin daniti balen kong atiyo pinlalong maygit misoson metong ko karing ko
mintuan o burining Gino bayeng akwat akit tune para sa niyo akik kuanan yupin ika yoikongan waat matuan ako king pomo kiramdam dapat balang saglit ko matatangal puntong alas 8 waye ko daratang makalunos kayo ing ninumang tao nung ding paganaka parati ang lalto iti sablang mag-aral mag-amo-amo ko wayatin kong batas mabiela ke kayo waat mayayakit parati ke kayo ing parating lolto may tatauli kayo o nano lang boge ngeniding atiyo karitak ng oras ning Diyos iwadwana karing sarili yu makiramdam sana nung mamiyayang Diyos kung sablang tupa nung mitawli kayo dasan wa alano anya magkapilit kung ane kayungan yabe kayo ikayo ikongan magtapat yan ang kekong gawan banking lobos moniyayang ginungnuan makisabing moya king pakiramdam iyo sa manamdaman ing man walang tawa puntong alas 8
ikong kayanakan. O ngeni daramdam, waye ko magpuyat, kingke kong kabiliyan, bakong emibili, king kamarinayan, tikdo kong matapat, kingke kong tungkulan, miyabe-yabe kopin, ikayo'y kongan, pinatgawan niyeng ating katapatan, yung pamiyayin niyo, arap ning ginungnuan, wapin magtibe ko, kasal pantayanan, manibat na sana, ngeniking dimdamiyo, diyan yung kayayusan, sablong sariliyo, arapo naning Diyos, malinis kayo, talasambang reyno, mamagsiyasat kayo, ring batas-batas la, kakalingwan, ikong sabla-sabla, ang enikudison, naboring sabiyan, pelukarakongan, uling yubalo, aldo yung daratang, waye ko bastardo, pakatanda na niyo, aniabalang saglit, daduang mike kayo, kareting amano, iba't laking ginu, banking ba nebane, lalong mabiyas ako, kay bati lareti, ring dit kong kasaywan, me barug ko man, o sablang daramdam, ing buri ng sabiyan, ing lugod kekongan, bakong lalong maygit, mabiya sa itinan. Adios ing bendesyon, que kola ganapyo, maginyang panulo, ting kapanamda mo na, at kapayapan niya, ko babiye kuya, adios kapayapan, Santa Veronica.
Di natanging aldo pamagsimula yung sibulakarinan piabe-abeyo bepayano siyan hanggang abatyoyo pamagkaloob ng Diyos bunga yuting gapeyo may yakit may batyo ibat ka mumulan pilan kayong ini yaing pigsikapan nung lawin yung sentro balayang tuknangan kapamilataning kekong kapanwalan Apostol Santiago epepay nawaya dingdis na ng bini ing sibol abe na ninyang nakopang anapalang pyersa binyeneng paralan king pamagmanduna mumuna mirian kong sikanan yang ela pameko ding meging dendalan iko'y si nalising tinanggap tungkulan makiramdam kayo king kakong paniyatan ala kong liliwan alang paintunan niyo nung wari sangini kanyang kabelian yo almas yo balong kalbitan tiyang nano ginawang paralan y Apostol Santiago saing paralan na yan ke kayo gewana yaman me nagkat ampan me gumpisa na ingega nagganang bagayang gewana balen ko kanwanan mumiyablasan ka ketang ba nebane o yan na saksin nyo hanggang bayit yung may sabing anak yo kapamilataning pamyabeyo sibuldi natangiyang langtok nang ke kayo pilan lang manamda mangeni di natang ingke kong sarili yun o abilang dapat ikitning Diyos demane ko me pagal nano'y nga blas ngeni yang ke ko kanwanan oy ni dam kayo kakalingwan yo mi bayit
dinatang nating panahon iyo, dingke kong yananak akaya bewo, kay batning sa korong masakit gewayo, nanoing gewara may kapag-arala, ing balang daramda manggagawan daya, yan metong aplanong dalit king pusura, makiramdam kayo ikong pengarira, eniye konwanan king panga bilyan yo, makiramdam nala adwang ba lubog yo, telando reng sarul ititan danan yo, itampe kamati beugi tayaw sanyo, mituki tukila taldawa ren minta, kagumbi ning trigo buntok ta tananda, silbagdang banayad at Santiago ang gewana, tiyo kagulutan kayanta beraya, sibolta lumpening beikit mo na yan, ingkawul laraning kasalpan dayanan, ingadwan kung eni lalo kong seselan, king balang penandit karing kautusan, dimdamyo yan makasulat ya, emuyang minunang kekome bungkalya, naning pa ngamanong ke kayo kudela, oras ka pulungan sa plaza at yun na lang, pilal lang gagawa ang pangmanuparan, itiyang asanda o kapanamdaman, nung lang disiplina ing bage nanuman, alayang panyolong alang ka unlaran, tinggapyeng amano analin yan na sotso, kay bagda tamkokin alas 11:09 nanong pa kinabang miglakto amano, nung magdasin ko sa alanang disenyo, ngeni ka ragdagan ing buri kung adwan, eko sa mimumua tengari ninuman, itid disiplina paterni tim nanuman, itiye among lad nung alang taon larat, bayeng pa may pulong dinganggang anak yo, kalupa na nandin esami mumuha ko, ding makibalo ng deti kaya beyo, tungkol din si Chiryang deti ya pangandawo, kening ka kung adwan limitasi yun tsuya, malabong netubo. Daing dong keraklan ding matwang at iyo, pakikuha nganyo sa itininuyaman, alayang akakit katuldik nanuman, eni kasibul babiyeka nginuman, emo pain tolot ikain kumawak yan, sibol kan wanan mo itinadisan mo, impami palaning Diyos ka rin pengariyo, iko na'y migmana, tinuking anak yo,
ala kong liliwan, Apostol Santiago. Wari king sundalos, yaing manimuna, itang balang bagi, kekonong gawana, yaing manimunang ibabalang kasna, ing sukat yung gawan, bitakid alayap. Eko sa mimua, ang pumanamdaman, manibat ng ini, anak yung tutakik. Yan, dana kong akakit, sentro yan mamangan, magmusik na numan, Diyos etutulayan. Itiyang samuko, apaki sabi ko, detang ng ngangebi, sa disiplina ko, eko ka ilangan, muiting pauna ko, uling sin kalinis, kenitising kapino, kasalpan tayanan, at may batana, tinapong panyulong, ba't ketang minuna, miyaliwa, liwang ba, gitihikit yun na, balen ko na nupang paintunan mo kaya, atin kong masakit, na numang buriyo, bisa kong magmisyon, idi dadalo na loko, karing ba ng sentrong, deti manayayo, nyay kong kaya nakan, sa mimi ngat kayo, doon ba wangeni, at ming misyon kongan, kanitang minuna, disipli na kayan, karingpe ngariyo, ake kayong tikyan, inyangin ng oras, pilit kong dinadang, balayo, galanging, pamani, walayo, kabun na makanyan, dinam ko aking sentro, at saka polumol, akit da rin tawo, mapupuri ko man, utos ng Santiago, bumunang mapupul, laying kapanwalan, ikong saberlangining, ini ka ianakan, makiramdam kayo, buklat yung panamdam, karingke kong puso, idapo pingaral. Kanitang minuna, orendeng pengari yung mga tawan. Kilumnaning makabang panahon, bibatalo. Oreniring mibait, ayak kabayaberang, epa makamurat masyado king kasalpantayanan. Ang gaking melakon lang, ikwarang miyabe-abe, telakad din sibol tagumpena ning biye. Kaibat dareti, dinatanging panahon, ligod na nin Diyos. Iraya bilang-bilang binyan ng misteryos ng Diyos. Pilan lang santuaryo ding mitalakad. Kapamilatan ng Apostol Santiago. Alang bengi, alang aldo, pekisabi kong maya parela, elaman ang damang pagaling Diyos, ibiyaning bunga, imbalang gilonda, karinggamat daw. Aliwa pa yan, watang datanging panahon. Mayakit din kekong anak, ilanang kasalisiyo. Pilit dong telanan, deng matibe sa rol, pupuntala kingaskan, kanilang gagalawan, at tatanam lang binintrigo. Imbinintrigong sasabihan ko, itang amano na ng Diyos ay timbi tatanam, kimpuso na ng tao. May yakit at may kilala, hanggang may yakas lang tunggal-tunggal ding may kasiwa, king kasalpantayanan. Karing may mundar king kasalpantayanan king simula. Alang mitagan nung enamo yung medyo may ni. Petsang 47, yung meni muna kinaklak na ning biyana ning sibol tagumpena ning biye. Hanggang yaning panahon na iti, ing kayang serbisyo,
manatiling matibe. Ang ganging kapanamdaman sukad na nening kamatayan, litlok kay kingarapanan ng Diyos. Uling masabalteng kasalpantayanan, ketang minuna alang tudturan. Alos, biliberi be na lang oras kim pamamangan ding memundasyon ting sibol tagumpena ning be. Pasalamat siya yung Diyos, ang gana ka ring mitagan amanong kulan nga ni kingkekong panahon, elape patugot, elape painawa, ala namang mengulilang emengan, ala namang mengulilang menyawa demirinan. Inya yung pakisabi kong mayap kong nananambayo koryan ning kanakong amanim. Tanggapan alayoy kong mamilatan, et talakad ing nanumang paternity, nung alang matibe santungana, ning meto ngayamano kilomning kapatiran. Mamilatan aw sandako kapanamdaman, ing metong amamilatan makadukuya ing kanwana. Eya magmaragol, alang kasangkanan, alang bengi, ala sakit, agawa ng pundasyon ay malyari. Anak na kanin Diyos, pabaryana kawari. Yan mo yung pakisabi kong maipe kayo, obligasyon nyo yan. Anyay kong pinili na, kakilala na nin Diyos, asagit piyang iglesia, kasalpantayanan, ay mayayakit, king gamat yo, mayakit yo. Bakit nanong kasangkanan? Ating kong kakulangan, ating kong mamuntukan, ating kong manungkulan, nung namamambage, eko marine, sabihan nyo kaya. Bang kanita mayakit, nung misan, ing sentro may buk, alang digil, king kayang kapanayan. Kalwalalwan na king ospital ning kekong kapatad. Koreng din katubalen ang anak na. Erabalo, ating may grabe king Amerika karinganak na anak lang medyo minidad. Ing kapatad ng metong ating pengari ra may atake akin. Karas na rin nga po na may ospitalang elakinayap magbulos ng pamanyuka. Ing metong ng anak likwanekin pangakayap na yamintani Amerika. O ining kapatad yo rin may asawa saksila dudurot ya. Dudurot lang erabalo nung naning burila. Tinalakad ya ing kapatad yung ngayon. Nanong bureyo. O tetera ko ken. Bisa kong parikel. Antira mo ang yadindam. Miray na kimpanay na hingkaya kong kapatad. Kanako alang mabayat. King tawo ating mabayat. Istong yan naburi ang pong ating kasangkana. Umeka keni ikong misaway kami kapatad. Ibiya ko itang eganaganang buri. Di natangko. Inganak yo, ning kapatad yo, ing medyo minidadjuken. May gityang manatiling makikilala, eganagana, kabilogana, ning likwang kong sentro ken, ing alang kabaldugan, apamagpasasa, king yato. Inyang misabi kami, kadwang akdo. Nung bisa kang kumabala biyering anak mo, minunagewam na yan. Bisabi ka ta, nung yung magawain katungkulan mo, ing metong mga anak, akargurang ko, yung kunang ko. Yan imiulitan nyo. Buri mong pakikitan ng sinabi ko, kaya ka. Eni mo rin to kikay ng anak mo. Menyawa niyang tawad. Makayato, makalaman, kailangan kasangkanan, king metong amedyo mindilad. Istong eko ikit yan. Impa magpakalungnos na ningkek ang asawa king Diyos. Ako yung kakakit. Ikapelalong bilang na ningkek ang buwak, akakit ko. Ketang yung mubalo at iko. Nung alimbawa, inagdering kayang kayabe, nung 5 bulan maglakbasa, 5 bulan alayo king kapatirana ning kasalpantayanan. Metong yang medyo minidan. Kailangan ting medyo minidad. Ang tiyamang sundalos mamako at imbalas ing kayang baril. Makasadya, maingat, maamo, ang pagpakumbaba,
maganak ka, alam pipilinan, linuyang mga mangailangan. Imi itong medyo midad, balayag walang nanuya, timbang neng maigit imbyena ning kayang sarili. Anya nung halimbawa, karing medyo minidad yung timong yan, iba yun niya, paing metong keng kosulta. Nung may kosulta kayo,
So yung pong mga kabataan na gustong sumama po o yung mga kapatid po natin na sa ilalim na gustong sumama po dun sa lakaran po natin sa lakbay aral po na inatas po ng Region 7. Tayo po ay aalis po ng mahagad dito dahil po ang kanilang napagkasunduang venue ay sa Tiplex na po sa Victoria, dun po sa gasolinaan doon. Dahil po diretso lang po yung daanan po natin sa expressway. Kaya po mga alas 5 po ng umaga tayo po ay maganda-handa na po yung mga taga rito para po mahabot po natin yung tamang oras. At sa 25 po, yung pong palian ng mga mananulumpati na gagawin po sa Talaning Aslagan sa Amukaw, Tarlac. Mahagad din po yung ating pag-alis dito dahil po hindi po kayo makapag-almusal kung hindi po kayo makarating sa tamang oras dahil po yung penalty nyo yun. Kapag hindi po kayo nakarating ng alas 6 doon po sa sentro, hindi po kayo makakapag-almusal. So yun po ang calling time, no? Siguro po para mahaga lang po tayo sigurong dumating, pero hindi po gagawin po ng ating kapatid na hindi lang po tayo makarating sa oras, hindi po tayo makakakain na po, makakapag-almusal. So calling time po yon para matuto po tayo. So ngayon po, abaan pa po natin ng konti, no? Kasi po may pinaalala po sa atin yung banal na Espiritu na tayo nga pong gumagawa sa ating mga tungkulin. Minsan po may napupuna po siya, may sinasabi po sa atin ang banal na Espiritu. Kundi hindi lang po isa ang sumabi, dalawa pong batlaya ang dumating sa atin. So yung ating pong pagtupad, so binanggit po nila, kung nga tayo po ay tunay na mananampalataya, sana po ay nasa ayos at nasa oras po yung ating pagdating. So kahit po maliit na bagay lang po ito, kung minsan ako po, lagi ko pong sinasabi dito sa harapan, lalo na po kami yung mga may katungkulan, at tinuturing po namin kami po ay manggagawa o isang mag-aaral. Dahil po pag sinabi po ng eskwelaan na kayo po ay papasok ng alas 7 ng umaga, yung pong bata alas 5 pa, nakagising na po nag-aayos na. Ang gusto po ng bata, alas 7 po ng umaga, pagbukas po ng pintuan ng school, nandun na po siya, ayaw niyang malate. Gaya rin po sana tayo na tayong mag-aaral po dito sa ating pag-aaral na ito, na binigay po na bilang gawin, tuntunan ng isang mananampalataya, dapat po nating gawin yon. Dahil po sa hindi ho natin nalalaman, tayo nga po pala ay nagkukulang. Masabi po natin na kung hindi man po tayo nagnanakaw ng material, pero sa oras po nagnanakaw po tayo. Dinadaya po natin yung oras. Na kung minsan po, ang tamang oras na ating pagbaba po ng banal ng Espiritu at tayo po ay dumarating pa lamang, kung may biyaya pong ibibigay, kawawa ho tayo. Kagaya rin po nung una sa pag-aaral na may pinaganda po siya, na maganda po sila ng kanilang mga sulu, deta pong sulong ngawasan tamo, sulugi sa Kapampangan, ilaw. Nablagyan po nila ng gasa o gas. Ang pagdating po ng banal na Espiritu o ang Diyos sa oras po ng alas 8, yung hindi po nakaanda, pumunta pa po sa tindahan para bumili po ng kanilang gas o yung po para gamitin nila, hindi po nakaanda. Dumating po si Kristo, hindi po nila nakita. Yung tanging nakaanda lamang po, kung dalawa lang po yon ang nakaandang nag-aabang sa daanan po, sila lang po ang nakakita. Pero mananampalataya po sila. Na darating po ang Diyos, pinaniniwalaan nila na darating doon ang Diyos, no? Pero hindi po nakapaganda ang isang tao. Sa pagdating ng Ama, sila po ay nasaan? Nag-aanap pa po sila. So, ganun din po tayo. Yung pong mananampalataya, ang ating pong paniniwala, kung minsan po, sana po ay lubusan sa ating sarili. Na wag na po sana tayong maitulad dun sa mga ibang mananampalataya, na sana po buo yung ating pananampalataya o paniniwala ho natin sa Diyos. Dahil po yon ang magbibigay sa gabal po sa atin
kung tayo po ay kung minsan lumalapit po, no? Sana po ibuo po natin yung ating pananampalataya at pag-ingi. Isurrender ho natin yung ating sarili sa Kanya, sa Diyos Ama, dahil po siya lamang ang makabibigay po ng lahat ng kaginawaan ng isang tao. Problema man po yan, may karandaman po yan, siya po ang tanging makakailom o makakagamot sa ating mga karandaman. Dahil po yan, sa ating pong pananampalataya, ginagamit po ng banal na Espiritu na kung minsan po sila ang ating nagiging gabay upang ang ating mga karandaman maibsan, magbigyan po ng kalunasan dahil po sa turo ng Diyos at turo ng banal na Espiritu na may nagagawin ho natin na karapat-dapat sa isang tao. So kung minsan po, kahit man gaano kabigat ang ating karandaman, isurrender ho natin ang ating sarili na humingi po tayo ng patawad sa Diyos upang tayo nga po ay Kanyang pagbibigyan dahil po sa oras ng ating karandaman, siya po lamang ang tanging makakabigay ng kalunasan. Anumang problema yan, siya po ang makakasagot. Kaya po yun po ang ating gawin. Tayo po ay mananampalataya. Sana po aasahan ho namin. Una na po sa amin, mga may katungkulan. Kaya ho natin gawin yan. Kung ako po ay magtatanong sa inyo, tayo pong mananampalataya, kaya ho natin gawin na mahaga po tayong darating. Kayo po ang makakasagot nun. Dahil po, nasa sa atin ho yan. Yung kung tunay at tapat po tayo, gagawin ho natin yung kagustuhan ng Diyos at mga balita po ng mga banal na Espiritu. Kaya po, ngayong umagang ito ay natapos po yung ating pagsamba. Sana po ang pupuri at bigay sa atin ng kaluwalhatian ng Diyos ay sumahatin po lahat at ang kapurihan ay sana po ay matanggap po natin. At sa umaga pong ito ay maraming salamat po at lalo na po sa ating mga nakita ko pong mga kapatid nating ibang bagong dating po. Karangalan po namin na kayo po ay makadampang palad po namin kayo sa umagang ito. Opo, sa Martes po yung pong pag-alis po natin, dito po tayo magkita-kita. Alas 5 po ng umaga, dito po ang ating venue. Sabi po kasing nag-text, mas mahaga po, mas maganda. Kung mahaga po tayong, kasi po yung Filipino time, kung minsan sabihin po natin alas 7, aalis po yan alas 8. Kaya kung sabihin ho natin alas 6, alas 5, mas maganda po kung mahaga po tayo. Announcement po. Birthday na po ka nung darang orang, karintamo po ka nung magtangalian. Alaya po kasing representative yata niya. O sige po, yak na mo po representative na. Idara ko po birthday ng yeni. Managkatlapuran kayang buong pamilya na po. Keta po, ketang banda keta. So, ini po, God bless you all po. Kaya ko man.
O Diyos sa kinamita, ngayon pinanggit tayo iti, alala pong katapusan, dingkitin kapasalamatan ng pong kapurihan kay kapaglasan, ginoding lamang netong kay kaming anak mo, yung para mo kaya pong iningat ngayon kapinanggit tayo iti, Diyos ko yung kawasan na iti, yung kanya pong nagawa, yung metong natipunan, at inipon kami, yung metong lugar, ano yung kayang pepagdanalan at di kayang banal ang Espiritu kuburong wikta ng patubig makanyang na pong bibiyay paralan ng pagturo kaya kami bangalwarin sumulong niya yung barang meton at meton. Ginawa yung kaurasan iktaro itong kaya kami gindan ng pagpagdaralan. Ginawa yung kanyang masarong idatong na rindulang dari kaya kami puso bang kamita. Gilang malwarin kaya kami lugnan. Bangkit kami pungkunan dari kaya kami pamaglakaw. Bangit kaya mangyari ng bawang ikitang pangalatuntunan, lumakas kaya matuloy, ikitang pangalayaran. Ipagtulong usar gawin ng Diyos ikitang sablang ng hakapagan. Mga kanyang mukayang po, mukyawan, kaugang ikitang mapaling lubot nyo. Mga sahib kong banal ng lamang po din balang na kaya kami at ikitang pamalian o pamakaman nyo. Nung makalaman mo kayo kung petawaran na kanyang naman ikitang sablang ng hakapagan, ipapamatawag kami kami ikitang salat, at ang pinuring din ng Diyos. Ngayon ito pinangitan na iti anong makanamin din sa mga kapatid kong may pagod. Walang din napilang din ng Diyos na ating mga pong kapananggalang kinulinapunin kaya pangupaya ng kaurasan. Diyos ko ay nakanyang pong pagkilan kaya kaya kong malipayang gamat din. Diyos ko ay nakanyang pong ikating kapasnawan kung karoon ng pananggaman. Diyos ko tulutan sa argoy ka at ang pinuring nakisabi kayo walang patulog. Kaya gano'n. Dati kung kailang palete ng kailang upaya na prong-prong naman kinang Diyos, makanyang masar ng gabayan mo naman kingal kung daily ingatan mo na pagkaluban ng marubisikan ng bangka nito, binoy makanyang bopang agawa ang karoon ng bangatong kulang kaya. Binoy yung pinanggit kayo iti, itakawan kami kaya sa blang ng mga kapatid. Nung makanganin mo kayo kung kapat payapa, isang klarong iti, makanyang mo naman kintayin sa kayang din Diyos. Makanyang mo pong basbasan, kikitang kalang, ilawak mo kami, inano ng disgrasya, indalang, yapat mo kayong kayapa, ang kitang tibay at ano, ilapure, pinagkitang awag kita, tinagyan ng pampulingan at ng Espiritu Santo. Salamat po.